So, breaking news po tayo. Ito sakto kagigising ko lang. Paggising ko, ito kagad yung uh, bubungad na balita sa atin. Uh, balik ECQ po ang Metro Manila starting August 6. Okay? So, uh, 15 days po ang magiging takbo nitong ECQ August 6 hanggang August 20. Okay? Um, nakagulat po, nakagulat na bilit. Ito po ay in ni spokesperson Harry Roque. Uh, siguro ito po ay sagot sa dumaraming kaso dahil po sa Delta variant. Ang medyo nagtaka ko kasi bakit August 6 pa? Usually pag mag-announce ng ECQ, di ba? Yung sa parating na kaya, August 1. Uh, pero ang mangyayari po ay GCQ with heightened restrictions bago po mag August 6 tapos pagdating po ng August 6 eh, doon na po uh, papasok yung pong ECQ at two weeks po two weeks po tayong uh, uh sa sa ilalim sa ECQ I'm not sure kung gaano ka strict ECQ maglalabas sila ng mga eksaktong guidelines diyan pero yan po yung sinabi ni Yorme kagabi sa kanyang video na kaya pala may memo sa mga barangay na maghanda para sa ECQ yung mga quarantine pass and gan and mga paghahanda ng bawat barangay kasi na, meron ng usap-usapan sa mga Metro Manila mayors na ganyan yung mangyayari. Okay, so na, nakita ko din uh, may mga post din yung mga kanya-kanyang mga mayor uh, nag nag uh, sasabi sa kanila mga tao na yun nga maghanda na nga para sa ganito. Um nabasa ko sa comment section uh, mga tao nagrereklamo na kawawa naman yung mga mawawala ng trabaho uh, yung iba eh magugutom of course yan yung problema yan naman yung malaking problema pag sa ganyan sabi niya ba, marami namang nabakunahan baka pwedeng hindi na lang uh, hindi na lang yung total na ECQ talaga na malalockdown na naman ang dami na namang uh, dalawang linggo eh hindi makakapasok sa trabaho eh, I'm not sure din kung ano din yung katapat nitong ayuda coming from the national government. So, uh, hindi natin yung mga eksaktong detalye pa kung ano ilalabas dito. So, ako tingin ko, ano eh, hindi ko kasi, syempre, ngayon hindi natin maramdaman pa kung gaano ka grabe itong Delta variant. Pero sa mga narinig ko, eh, grabe daw kasi yung pagkalat at umiikot na ngayon. So, uh, ang wish ko lang eh sana wag na mangyari yung ano wag na mangyari mabulunan sa mga hospital uli and uh, Actually, yun nga, yung sa Manila, buti merong Luneta Hospital na pinagawa. Uh, makakatulong yan uh, para ma, ma, sa hospital capacity para mas uh, marami-rami yung ma-accommodate na may COVID sa Manila. And uh, of course, sumatanggap din naman yan pag sa mga kapitbahay na city. So hopefully po, yun nga, hindi na hindi mabulunan yung ating uh, healthcare system uh, pag sakaling sumipa itong uh, Delta variant dito sa sa Metro Manila. Kasi nakita naman natin kung gaano kagrabe sa Indonesia, sa India, sa ibang bansa. Talagang napadapa sila itong Delta variant na to. So, we're not really sure. So, mabuti na din siguro yung mag-ingat. Pero yun nga, Like I said, uh, ang hirap na naman yan yung mga magugutom na naman, yung mga hindi makakapagtrabaho na naman. And uh, um, yun, let's just wait for further uh, further news, further details about this. So, yun lang po ang muna balita natin sa ngayon, okay? So, thank you very much, guys. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Once again, uh, ito po ay uh, pagbantay sa sa coronavirus. Uh, we have been doing this since uh, March last year, Sumula nung unang lockdown. So, tayo po ay magbabantay po ulit And lagi po tayo mag-iingat, okay? Uh, lalo na sa mga hindi pa nababakunahan kasi seryoso po ito. Nako, sa news feed ko, eh, ang dami ko nang nababasa ng na mga pumapanaw na lolo, lola. Hindi ko sure kung dahil sa COVID pero maganda na din po yung mag-iingat, okay? So, see you po sa next video natin. Bye-bye guys!